everyone! Welcome sa akin channel. If you're new here, my name is Irene. And for today's episode ay gagawa tayo ng cheesy hotdog buns. And yes, hindi tayo gagamit ng oven dito. Kaya kung isa kayo sa mga walang oven sa bahay, kayang-kaya mo gawin to. And syempre, hindi lang ito pang merienda, patok din pang benta. For the written ingredients and costing, please check description box. So tara, let's get started. First ay i-combine natin sa isang mixing bowl ang half cup of warm milk. Pwede evaporated milk, fresh milk, or powdered milk. Tapos dissolve nyo lang sa half cup ng warm water. Then add in 1 teaspoon of yeast. Gagamit din tayo ng 1/8 cup of vegetable oil. Pwede margarine or butter. Tapos crack 1 small size egg. Mix while gradually adding 1/4 cup of white sugar. You can adjust the amount of sugar according to your taste. Add a pinch of salt, then mix lang natin until well combined na lahat. Now, let's add our 2 cups of all-purpose flour o harina. Mix hanggang sa ma-absorb na ng flour ang ating wet ingredients. Sa recipe na to ay hindi na ako nag-add pa ng extra flour or milk. So, kung yung harina na gagamitin nyo ay malakas mag-absorb ng liquid, you can add more milk or water hanggang sa ma-achieve nyo yung tamang consistency ng dough. Lightly grease your hands with oil para hindi didikit yung dough. Masahin lang natin ito hanggang sa makuha natin ang smooth na dough. So, dapat ganito siya. Pag in-stretch na natin, di siya basta-basta napupunit. Next ay i-cover natin ang ating dough and rest for 30 to 40 minutes until mag-double na yung size neto. After natin ito i-rest ng 40 minutes, divide natin ito into 12 equal parts. Dahil wala akong scale or timbangan, so tansya-tansya na lang. Pero mas maganda kung meron kayong scale para uniform lahat ang laki ng ating dough. Yung next step natin ay hindi ko na i-explain, okay? Panoorin nyo na lang kung paano ko ginawa. Flatten natin ang ating dough yung sakto sa small size na kikiam tray. 16 pesos lang ito sa palengke, 50 peraso na. Cover and rest uli natin ito for second proofing na mga 15 to 20 minutes. At para sa ating topping at palaman, gagamit tayo dito ng 1/4 kilo ng hotdog. Ito ay nabili ko sa palengke sa halagang 27 pesos lang. Naghanap talaga ako ng murang hotdog sa palengke at na-amaze ako na meron palang mabibili na 27 pesos lang, 1/4 kilo. 12 pieces yung laman. Pero kung gusto nyo na magandang klase gaya ng Pure Foods ay walang problema. Pero kung ito ay pang negosyo, yung mura ang gamitin nyo. Para sa akin, okay din naman ang lasa. So, in-steam ko muna ito ng around 8 minutes. At gagamit din tayo dito ng cheese. Din cheese ang gamit ko dito. Half bar ng cheese ang nagamit ko. And gagamit din tayo ng tomato ketchup. Pero kung mas prefer nyo na banana ketchup, ay pwede rin naman. Nilagay ko lang ito sa piping bag dahil mas convenient para sa akin. Pero kung wala kayong piping bag sa bahay, ay kahit kutsara lang ang gamitin nyo sa paglagay ng ketchup ay walang problema. Sa pag-assemble naman ng ating cheesy hotdog buns, ay panoorin nyo na lang para ma-follow nyo ng maayos. Habang ina-assemble pa natin ang ating cheesy hotdog buns, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Now na ready na ang ating mga hotdog buns, preheat natin ang ating kawali for 5 minutes over high heat. Wala itong tubig, okay? Dry steam yung gagawin natin. Maglagay lang tayo ng metal rack or tray na pwede natin pagpatungan. Then bake natin ito over medium heat for 20 minutes. Kung gusto mo na medyo tostado yung ilalim, bake mo for 25 minutes. Medium heat lang dapat yung apoy, okay? Huwag masyadong malakas para hindi masunog yung ilalim ng ating buns. And yes, pwede nyo ito i-bake sa oven at 180 degrees for 12 to 15 minutes.
And ready to serve na at pwede na ibenta ang ating cheesy hotdog bun sa kawali. Guys, try nyo to. Ang sarap niya. Parang oven bake lang din. Mas masarap siya pag medyo toasted yung ilalim. Kaya kung gusto nyo na medyo toasted, 25 minutes mo siya i-bake. And again, medium heat lang, okay? Huwag malakas yung apoy dahil masusunog yung ilalim ng ating buns. And syempre, meron tayong shoutout portion. Special shoutout to Ma'am Nona, Palaka, and family. Thanks po for always watching. And to all teachers out there, mabuhay po kayo. Saludo po kami sa inyong lahat. Mega shoutout na rin sa mga channel na to. Pasupport na rin po sa kanila. Venus Delish, Gracie's Kitchen, Cecilia Channel, Leia Dakayan. Mega love shoutout na rin to Marlon Cerizo, Torid Sarsaparilla, Jetjet Alvarez, Isabel Mendoza, and Lola Jo. Thank you po sa inyong lahat for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Ang retail price ng ating cheesy hotdog buns ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!